Isang mapagpalang umaga na naman po sa ating lahat mga kabayan, and welcome back again sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon, at kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel mga kabayan, don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Mga kabayan, eto nga po mga kabayan, pag-uusapan natin ngayon sa umagang ito ang negosyong pamimili po ng palay. Ano po ang advantage yung pamimili ng palay, at kapag ito ay nabili mo na, ito ay yung ipapatistis at gawin mong bigas at ito ay ibenta mo. So nasabi ko na po yung advantage. Yan ang pag-uusapan natin sa umagang ito. At kapag in-stock mo ng konti yan, antayin mo na medyo tumaas yung presyo ng palay na binili mo, saka mo ngayon i-dispose. Let's say sabihin natin na yung puhunan mo na 50,000 mga kabayan, dahil sa panahon naman ng tagani ng palay ay napakaganda talagang mag-business nito dahil marami kang pagkakakitaan nito. Una sa lahat yung buy and sell mo ng palay. Buy and sell ng palay, o di kaya yung binili mong palay ay pwede mong gawing bigas yun, ipatistis mo at konting stock lamang. Imbak mo muna kahit mga 2 months sa panahon ng halimbawa bumili ka ng December, antayin mo na maging March saka mo ibenta para tumaas ng konti yung presyo ng bigas dahil nga sa law of supply and demand. Alam naman natin yung law of supply and demand. If the supply is low, the price is high. If the supply is high, the price is low. Kaya yan lamang po kasimple mga kabayan yung pagninegosyo sa palay. Yan sa palay na binili mo at ginawa mong bigas. At saka yung isa pa na patok doon sa probinsya, ito yung darak. Alam nyo yung darak na pinampapakain yan ng mga baboy, binibili rin yan. Maganda rin po ang kitaan dyan, mabebenta mo rin yung palay na binili mo. Kaya mamili ka kung anong option ang gusto mo. Pero sa aking suggestion, napakaganda kung mayroon kang 50,000 pesos, kung tagi 11 pesos kada kilo, sa 50,000 pesos mo ay makakabili ka na ng 4.5 tons sa isang buwan kung kaya mong bilhin yon, sa depende sa inyong lugar. So kapag mayroon kang piso na kita sa isang buwan ay 4,000 sa isa. Kung mayroon kang piso na kita sa isang kilo, ibig sabihin ay mayroon kang 4,500 pesos sa isang buwan na binili mo sa iyong 50,000 pesos, which is hindi na madaling kitain yon. Kung ilalagay mo sa bangko yung pera mo ay talagang hindi naman natin sinasabi na malulugi ka, ay ang disadvantage mo lang ay hindi ka kikita ng ganung halaga. Kaya kinakailangan invest mo yan, grab mo yan kabayan. Abangan mo yan sa panahon ng tag-ani ng palay. Bahala ka na. Which is ang gusto mo naman, kung ang option mo, halimbawa bumili ka ng ganon sa susunod na buwan yung binili mo, dahil kung bumili ka sa panahon ng sabihin nating November, bumili ka na at naging trader ka, binili mo yan tapos binenta mo ulit, ganon nga 4,500 ang kita mo. Sa binili mo naman sa March ay gawin mo naman itong bigas. Ayan ho, yung binili mo, ipatistis mo naman at gawin mong bigas. Tiyak yun, yung pera mo ay magiging 5,500. Mas malaki kasi ang kita kapag yung palay na binili mo ay pinaikot mo sa bigas. So, ibig sabihin nun, mayroon ka ng 10,000 sa 2 months pa lang. At yung panghuli na sinasabi natin na pwede kang kumita sa darak, ganito ang gawin mo, ipatistis mo pa rin dahil kailangan mong ipatistis yun para maging bigas yun. Pag napatistis mo, yung binili mong palay ay i-imbak mo muna. Gawin mo munang i-stock mo muna yon kabayan, at magantay ka ng mga 2 buwan, doon na tayo papasok. Yung sinasabi natin na the law of supply and demand. Siyempre, at that time sa panahon ng March, so di kaya April ay tataas na yung presyo ng bigas. That's the time naman na magbenta ka na. At yung darak ay ibenta mo na rin kasi napakaganda yon. Kung gusto mong dagdagan,
Kung gusto mong dagdagan sa pag-aalaga ng baboy mula nung nagpatistis ka hanggang magbenta ka ng April, di ho ba, mayroon ka ng 4 to 5 months noon, ay mabenta mo na rin yung baboy mo. Double investment ito. Kaya yan lamang po ang short video natin mga kabayan, lalo na sa mga ka-OFW ko. Sana ang binabanggit kong ito ay makatulong po sa ating lahat mga kabayan, lalong-lalo na yung mga kapwa ko Pilipino na nandiyan sa Pilipinas na gustong magnegosyo. Ay maganda pong negosyo ito. Ito na lang po yung pasukin natin. Huwag po tayong basta-basta pumasok sa mga negosyo na nag-aalok dyan na hindi naman tayo hindi naman natin passion yan at hindi naman natin alam kung paano gawin. At least dito po sa binabanggit ko po ay napakadaling gawin po ito. Kaya yan lamang po ang ibig kong i-share sa umagang ito. At sana mga kabayan, sa nanonood ng vlog na ito ay matuto po tayo at magkaroon po tayo ng idea at mag-success po sana tayo sa negosyong itong sinasabi ko. At sana makatulong po sa inyong lahat. Yan po ang higit sa lahat, na matulungan po kayo. Dahil nga kaya po ako nag-vlog ay dahil gusto ko pong tumulong sa mga kapwa ko Pilipino at mga kapwa ko tao na gumanda rin ang kanilang buhay sa pamamagitan ng mga paniguradong negosyo, dahil napakaliit po lamang ang risk nito. Kaya hanggang dito na lamang po. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan nyo upang tayo ay umasenso. Hatid po ito ni Kabayang Bernard Tigabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.